Welcome to my vlog. Don't forget to like and subscribe and click the notification bell so you can see my next video. Samahan niyo akong gagawa ng oregano herbals. Oregano! Ang dami akong oregano. Ayun. Sahog pang kamuti. Dahil may ubo ako, kukuha ako ng gawin kong kamot sa ubo ko. Okay, let's go. I will do it. Gawa tayo ng gamot sa ubo at sipon. Gasa natin ang maigi. Ito hindi ko na tinanggal ang dahon kasi dami ko kasing tanim. Kaya ginaganito ko naman. Katapos patuyuin na konti. Ang ginawa ko, lagay ko dito sa fan. Malit na fan. Kalayo. Yan. Ganyan lang ginawa. Marami kasi akong oregano kaya. Tapos takpan. Maganda yung takip na makita natin sa loob. Diyan guys. Ganyan lang kasimple. Kung nasa Pilipinas tayo, ilagay natin sa, alam yung dahon, sa saging, balutin natin, tsaka ilagay sa kalayo. Walang 1 minuto, yan na siya guys. Yan. Mas mainam yung ganito kaysa yung tubig. Lagyan mo lang ng mainit ng tubig. Yan, natin yung kalayo. Ayan, ang sarap na. Alam mo, sarap to sa kamay. Pawala ng mga binhod. Ayan. Yan lang. Palamigin natin sandali kasi mainit pa. Hindi kayang anuhin. Sinsya na kayo sa view. Now it's called deep squeeze. Just wash your hands properly and squeeze. It's nice, it's hot because it's good for the beans. Yung varicose beans sa kamay. Mawala yung mga pangingisay sa kamay. Ito lang ginagamit ko. Lalo na pag magplancha, tapos mabasa yung kamay. Ay, nako. Hirap. Ayan. Ayan na siya. Okay, salin natin dito para ready to drink. Ayan na. Ready to drink. Ayan na siya, guys. Cheers with oregano. Liquid. Fresh oregano. 4 cup and raninus. Have a drink. Parang may bitter konti. Hindi bitter. Ano yung upload sa Bisaya. Thank you. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe and click the notification bell so you can see my next video. Bye-bye. Have a blessed day everyone and keep safe habang magbuhay may bagas.